Ay, sagot naman kita Tita Remy Mauricio, Tita Dina Domincil, and Tita Jo Ramos, and to all our lovely viewers. Nasakit nga'y kikita, di na talikutan, punasan kay tanwadwa, ag palawag ang man. Titi na putno nga, tunggal ka sa ito, saktan di makain. Gusto Adda ang sipay mo na aglalainigan ka. Adun nagkurangan, tauray laing lisura, di ka masubalitan. Yung din na kaya nasawi, maawan ka dito'y nake, kurang ang kalat panuwe. Isu pagkunaan, nga di ka ay ayate, kay tumbet tilaglagit pe, di ka kumain. Sinubliana diyan kuman agpapakita, tadyak kaya ngayon ka masaktan. Ray ni ILOCANO. Oray laing musura, di ka masubalitan. Yung di na kaya nasawi, maawan ka dito'y nake, kurang ang kalat panuwe. Yung isu ay tuwing tinaglagot pe, di ka kuman. Sino kaya na diyan kuman agpagpagkita, tadyak kaya ngayon ka masaktan. Diyan kuman agpagpagkita, tadyak kaya ngayon ka masaktan.